Hello po, good noon na ngayon. 12 o'clock na. Yan, i-update ko. Ito bago na naman siya. Bago yan. Yan. Nabawasan na ang halaman namin dito. Hinahakot ko na unti-unti sa kabila. Ito ang bago ring labas. Yan, marami siyang bulaklak. Ito ang mabango kaysa doon sa malaki. Yan. Marami siyang bulaklak. Mayroon na tatapos na, may natutuyo, may bago namang tumubo. Yan, bago. Sobrang hangin, sandstorm sa Arabic country. Sobrang hangin. Lakas ng hangin. Yan. Ito bago, oh. Ang ganda. Yan. Ganda niya. May natutuyo na yung una. Natuyo na siya. Yan. Tatlo talaga sa isang ano niya. Yun. Tatlo yan siya. Pag natuyo yan, kinukuha ko. Iniipon ko lang. Yan. Sobrang hangin. Yan. Lakas ng hangin. Nabawasan na. But tinala ko na sa kabila yung iba. Dahan-dahan kong hinahakot. Yan. Ang ganda. Pag tanghali na yan, sila lumalabas na yung bulaklak nila. Pag gabi, pag hapon, natutulog rin pala yan. Natutulog yan. Ayan. At ang mint ko, yan, mataba pa rin. May katabi siyang basil. Tinanim ko yan. Yung sa full moon. Sabi, good luck daw magtanim. Tsaka ito. Bagong tanim yan. Tsaka meron siya dito sa baba ng, ewan ko, ito, lemon yata ito eh. Pero ito, bagong tanim ko yan. Ayan. Malago na siya. Pakita ko ang kusina. Kasi ang kusinera, guys, slice na ng sibol yun. Maraming sibol yun. Ayan. Ayan. Mapiway ako. Ayan. Kosa sawi hada ka ni? Marag. Sawi marag. Sinig. Sabawan daw, sabaw. Marag sa Arabi. Sawi sugol. Kala. Yung may siling. May siling. Malaki. Pang sabaw nila yan. Maybe yung sabaw parang kaldereta yung mga sabaw nila. Ayan. Salamat sa panonood. At ang bigas, ganito ang ano nila, binababad muna sa tubig. Iba ang klase pagluto nila rito. Dapat may oil. Niluto nila sa oil. Kaya maraming oil sila. Galan-galan ang ginagamit. Yan ang coffee namin. Ito ang paborito ko. Tea. Tea with milk. Yan. Yan, may sino. Naluluto yung ano. Sa sunod ipa-video ko anong niluto niya. Nandito lang kasi amo, nakakahiya. Kaya singit-singit lang kung may time. Ngayon mag-init ako ng tubig para sa tea. Tapos ko nang magdilig sa labas. Maraming salamat sa laging pagsubaybay ng aking ginagawang video. Sana'y pagpalain po. Marami po akong subscribers. Pagpalarin po. Katugon din tayo sa ibang nangangailangan. Ayan. Maraming salamat po.
Hanggang sa muli. Bye-bye.